Welcome back mga ka-Cheffy! Panibagong araw at panibagong luto at diskarte ang hatid ko sa inyo. Kaya kung bago lang kayo sa channel kong ito, subscribe na mga ka-Cheffy dahil sigurado may matututunan kayo. Ang dish natin for today ay chicken asado. Napakadali lang itong gawin mga ka-Cheffy, kaya po i-breakdown ko sa inyo ang step by step na paggawa nito. Kaya naman, huwag na natin patagalin pa. Ito na ang aking mga sangkap. Yes, chef. Ganito naman po ang ginawa ko sa pag-prepare ng ating chicken. Yes, chef. Isunod naman natin ang pag-prepare ng ating vegetable hanggang sa pag-marinate ng ating manok. Yes, chef. Simulan na natin magluto mga ka-Cheffy. Yes, chef.
Samahan niyo naman ako kung paano ako mag-plating. Yes, chef. Maraming salamat po mga ka-Cheffy sa panonood ng video ito. Sana po ay may natutunan kayo. Asahan pa po ninyo na gagawa ko ng video katulad nito upang mapadali ang diskarte ng pagluluto natin. Subscribe and hit the notification bell mga ka-Cheffy para lagi kayong updated sa mga video na ilalabas ko. Pakipollow na rin po ang ating Facebook page account pati po ang ating Instagram na ilalagay ko po sa link below. Hanggang sa muli mga ka-Cheffy, please stay safe and pray to God. Peace.